the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Amen. Ayan, ganun din po sa mga nanonood sa online. Ngayon, blessed morning po. Ayan. Sa umagang ito, patuloy po tayong magpuri sa ating Panginoon. Umpisahan po natin ito sa opening song, sa pangunguna po ng music team at sundin po ng ating opening prayer by Ate Erica Hunatas at sunod naman po ang scriptural reading by Sis Janice Cabrera. Mas
Yes, Lord, Heavenly Father, kami po ay nagpapatuloy, Lord, sa presensya mo, God. We thank you sa kapatawaran na ginawad mo sa amin, Lord. We thank you, Lord, sa oras pong ito. Tunay nga po na this is the day that the Lord has made, O God, na walang sino mang makakapagpapigil sa amin upang sambahin ka, Lord, sapagkat ikaw ang tunay na Diyos. O Lord, at sa umagang ito, we pray, Panginoon, sa lahat ng mga tatayo dito sa stage, O God, itago mo sila sa iyong cross, Father, nang sa gayon hindi po makita ang kanilang kahinaan, bagkus ikaw, Lord, ang makita sa kanilang buhay, Father. We thank you, Lord, sa kalakasan na pinagkalob mo sa bawat isa ngayon at sa mga taong paparating pa lang po sa place na ito, Lord. Pakaingatan mo po sila katulad ng pag-ingat mo sa amin, Father. We thank you, Lord, at sa word na maririnig namin sa ngayong umagang ito, Father, na ito ay ma-apply namin sa aming buhay, O Lord. We thank you at madala namin ito at maibahagi namin ito sa ibang tao, Father, na nangangailangan ng salita mo, Lord. We thank you sa anointing mo, Lord God, sa buong araw na to, Father. At hanggang sa matapos, Lord, ang service na to, ikaw pa rin ang aming papupurihan, ang aming sasambihin. And Lord, we thank you sa bawat araw, sa grasya mo, sa habag mo, sa bawat isa sa amin, Lord, sa iyong great love, sa iyong perfect love that cast out fear, O God. We thank you, Lord. In the mighty name of Jesus, ikaw lamang aming sasambahin, pupurihin sa pangalan ni Jesus. Amen. Makibukas po tayo sa Psalms 127. Except the Lord build the house, they labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, the watchman wicked but in vain. It is vain for you to rise up early, to sit up late, to eat the bread of sorrows, for so he giveth his beloved sleep. Lo, children are an heritage of the Lord, and the fruit of the womb is his reward. As arrows are in the hand of mighty man, so are children of the youth. Happy is the man that hath his quiver full of them. They shall not be ashamed, but they shall speak with the enemies in the gate. Glory to the Lord. Amen. Praise God. Tayo naman po ay ihanda naman po natin ang ating BNB, ang ating Bible notebook, and ang ating ballpen. Ayan, ihanda po natin ang ating buksan po natin ang ating puso't isipan. Ayan, ayan, para makinig ng salita ng Panginoong Jesus. Ayan, palakpakan po natin si Pastor Roland Santiago.
na tayo. Mag-expand na ang ating church. Amen. Mag-expand ang ating kinasasakupan. Ang mga life groups natin, mag-expand na. Yun ang command, ang memo sa atin ng ating Panginoon. Yun ang pinapagawa sa atin. Expansion. Huwag ninyong sabihin hindi nyo kaya. Why? Because God is with us, the Holy Spirit is with us, and tinuturuan tayo ng Panginoon. Kaya kung may pinapagawa sa inyo ang Diyos, huwag na ninyong patagalin. We are working in the area of Shalak, always accelerating, always being restored, always expanding, and always ascending. Anong ibig sabihin ng ascend? Pataas. Ascending pataas. Hindi ibig sabihin ng pababa ka ng pababa. Hindi tayo pababa ng pababa. Paakyat tayo sa hagdan. Amen. Ascension, sabi ng Proverbs 4:8, but the path, ito yung sinasabi ko sa inyo na paborito ko, na verse, na pangako ng Diyos, na nung tinatanong ko, Lord, ano ba ang magiging buhay ko pag matanda na ako? Ayoko pong maging parang baka magiging kawawa pagtanda. Ang sabi ng salita ng Diyos, the path, ang daan, ang buhay ng righteous. Ang righteous ay hindi yung banal-banalan. Hindi, ang righteous ay yung mga pinabanal ni Kristo. Sabihin mo, ako yun. Ang buhay daw natin ay para bang ilaw, sun rays sa umaga, light of dawn, ilaw sa umaga, yung bukang liwayway. Ano bang nangyayari ng bukang liwayway? Paandap ng paandap ba? Papatay, pag may bukang liwayway ba ay padilim ng padilim? Ano nangyayari? Pag bukang liwayway, paliwanag ng paliwanag ng paliwanag ng paliwanag, brighter and brighter until the full light of day. Yan ang buhay natin. Huwag kang matakot sa pagdating ng panahon. Akala mo baka 10 years mas malala, mas masama ang buhay. Hindi po ganun. Sa mundo, ganun talaga. Nasa salita ng Diyos yun. Palala ng palala, pasama ng pasama ang mundo. Pero ang buhay ng isang anak ng Diyos, shining brighter and brighter until the full day. Kaya yan po, yan yung area natin. Dito tayo dapat namumuhay. Ito ang area ko. Ito ang area mo. An area always. Everybody, always accelerating. Ano yung accelerating? Bumibilis ang pagdaloy. Number 2, always. Number 3, always. Expanding. Mag-expand tayo. Pagkatapos nito, mag-expand tayo ulit. May life group ka, expand ng expand. Huwag mong tinitipid. Huwag mong sinasabing, ay, ganito, ganyan. Hindi. Expansion is the keyword this 2025. Amen. And always, ano yung last A natin? Always, pababa o pataas? Yung spaghetti, pataas ng pataas. Walang pababa ng pababa. Yan. So, yung Shalak anointing sa buhay natin na yun, i-apply natin sa ministry. Very timely ito dahil sa ministry lahat na tayo ay parami ng parami ang involved. Amen. Nung dati nakaupo lang kayo every Sunday, tapos ngayon we are being involved sa ministry. At yan ay dahil sa Shalak anointing. Amen. Ang total quality management sa ministry is a business concept sa mga negosyante. Okay? It was employed by China. Ito kasi ang sinishare namin sa iba't ibang bayan, in-expand namin sa Sorsogon, sa buong Pilipinas. Kaya ang sabi, dapat dito rin sa ating base, malinaw sa atin ang Shalak anointing. Hindi lang yung Shalak, hindi lang yun. It is more than that. It is living in your area. Ano ulit ang area? Yan ang area mo.
yan ang area natin kinagagalawan. At kung yan ang area ng buhay ng bawat isa natin, ng pamilya natin, walang ibang way kundi mag-prosper yan. At ang church natin ay magpa-prosper yan. Pero meron tayong part na ginagawa at gagawin. Ito ay ang tinatawag nating Total Quality Management sa ministry, 2TQM. Sa China, noong 2015, meron silang policy, polisiya sa China, na ang sabi nila, mula World Factory ng mga chipipay, mumurahin, dedaralin, sinalimunatan na ani, adaral-daral la, made in China, parang dahil mura, mapapamura ka. Napapamura ka dahil napakamura nga. Diba? So, dahil dedaralin. Ngayon, ang sabi ng China, aalis na tayo sa sumpang yan. Noong 2015, sabi nila, mula sa isang world factory ng mga dedaralon, tayo ang magiging high-end production na country. So, ginawa nilang Made in China 2025. Anong taon ngayon? Oh. Kung mapansin ninyo, ang Made in China products, na merong ilang areas sila, in-identify nila kung saan area sila mamamalagpag na magiging excellent ang mga products nila. Pinasukan nila ang cellphone industry. Kaya may Huawei kayo. Meron kayong pa yung mga China na products na dati Samsung lang at saka iPhone. Ngayon, sumasabay na ang mga Made in China products na excellent, hindi ka na mapapamura. Okay? Bakit? Dahil plinano nila yun. TQM, Total Quality Management, kung saan sa bawat production area, ini-ensure nila ang quality. Tornilyo pa lang, dapat quality yan, may magche-check. Pagdating sa ito, medyo malaki na, dapat quality. So, chine-check nila ang quality sa lahat ng area hanggang sa makapag-produce sila. Kaya nga, total quality management. Lahat ng nagtatrabaho, they are responsible for the quality that is being produced. Another example is Toyota. So sa Toyota ay itong company, ini-employ nila yung Lean Sigma system. Ito ay sistema ng zero waste, zero reduce waste and reduce work. Ibig sabihin sa Toyota, sa bawat production, ayaw nilang yung mali-mali kasi itatapon mo din yan. Kaya dapat sa una pa lang excellent na para wala ka nang itapon. Amen. So, trinatrabaho nila para mag-produce ng excellent na mga produkto. Ito mga produkto yan. Paano naman sa church? Ano ba ang produkto natin? Na dapat mula sa pinakamaliit na bahagi, excellent na tayo para makapag-produce tayo. Anong sinabi ng salita ng Diyos bago umalis si Jesus Christ? Ano yung Great Commission natin? Go and make disciples. So yun yung product natin. We are selling. Ang salvation ba ay libre or may bayad? Nasa? Ang salvation ba ay libre o may bayad? Mali po. May bayad. Pero binayaran ni Jesucristo sa krus ng Kalbaryo. Actually, napakamahal ng kaligtasan. Can't afford tayo. Kahit milyon, bilyon ng pera mo, hindi mo mabili. Kasi napakamahal. At ang banal na dugo ni Kristo lang ang nagbuhos para mabayaran ang ating kasalanan. Parang party, nakikain ka, punta tayo doon, bakit libre? Libre pagkain. Anong libre? May bayad lahat. Tandaan nyo, pag kumakain ka, in-invite ka, kumakain ka sa meeting, kumakain ka, ang sarap-sarap ng kain mo, at hindi ka nagbayad, tandaan mo, hindi yun libre. May nagbayad.
Kaya wag kang ewan dyan na hindi mo ubusin ang pagkain mo. Zero waste. Kaya kami, pag lumalabas kami na Pastor Mark, lumalabas kami sa tapos namin kumain, ala, sinisinop na yan. Yung para sa aso, yung uwi ng may aso. Yung mga pwede pa, uwi ng Zero waste kami. Yung milyonaryo na yun pero talagang ayaw magsayang. Okay? So, we are in the business of saving souls and making them disciples na pinakita ni Jesus Christ, the greatest soul winner and the greatest discipler. So sa kingdom, sa church, ang total quality management principle natin is number 1, we are customer focused. Tinitingnan natin lagi ang mga kaluluwa. Sayang, yan, kaluluwa. Sayang. Kaya nga, mahal ang kaluluwa. Magkano ginagastos natin sa pa-feeding, okay lang yan. May ilan nang nag-testimony sa kapulisan lang muna. Mga pulis na nagsasabi na naalala nila nung bata pa dahil may libreng pagkain pumupunta sila. Pero doon naalala nila ang Word of God pinaplant sa kanilang utak. Wala lang sa kanila noon, basta kasi pagkain lang habol nila. Pero ngayon, sa tamang panahon na nadiligan ang buto na itinanim, noong siya'y bata pa, nakakilala sa Panginoon. Na-draw yung Word of God na itinanim. Kaya kayo, kung gumagastos kayo sa KBS eskwela ninyo, kung gumagastos kayo para sa mga bata, ituloy nyo yan. May blessing yan. Dahil nagtatanim kayo ng buto for the kingdom of God. Mahal ang kaluluwa. Kung nagple-pledge kayo sa missions, kung nagbibigay kayo sa missions, o kung kayo ay humahayo, pagpatuloy natin. Kaya nga sa TMA, sa NMAC, huwag ninyong skip yung evangelism part. Kasi yan ang rason kung bakit natin lahat ginagawa ito. Bakit tayo magpapatayo ng building? Bakit tayo magpapatayo ng prayer house? Bakit tayo nagpa-project? Bakit tayo gumagastos? It is for the salvation of souls and for the training of disciples in Jesus' name. Amen. Yun ang tuloy-tuloy sa Shalak anointing. Hindi lang para payaman ka ng payaman. Hindi lang para maging blessed. Hindi. May part ka sa kingdom of God, sa body ministry, na maging bahagi sa kingdom. Sa total quality management, maging bahagi tayo mula sa winning souls. Hindi ako, mga barkada mo, mga kaibigan mo, kaya Sister Nancy, di ba, nung birthday niya, ilan ang nataniman ng Word of God. Kung bawat birthday natin, niisip natin, kung magbe-birthday ka din lang, meron at meron sharing ng Word of God. Amen. Bakit? Part tayo ng soul winning. Part tayo ng evangelism. Hindi ka makahayo, mag-bless ka ng mga humahayo. Part ka, partnership. Yung humahayo at yung pera mo, nagpunta, parehas yun. Ang blessing. Kasi partnership kayo. At salamat po sa nag-partners natin sa Broom Broom. Na kung saan-saan mapunta ang sasakyan to be a blessing to others, kasama po tayo dyan. So number 2, hindi tayo titigil sa soul winning. The total quality management extends to intentional discipleship. Kaya importante po yung mga G7 natin. Importante po yung ENMA natin. Hindi tayo sumusuntok sa buwan. Bakit kayo nagte-training? Sa mga naging benaya, sa naging usher, may purpose kung bakit kayo nagte-train. To be used for discipleship intentional. Kaya napakaganda yung ginagawa natin dito. Sinimulan nyo na naman. Kaya winaragawag ko sa lahat ng nag-e-enma, nagayahin natin na right after ng wag nating antayin dun sa last session, tsaka natin balikan, remedial kagad dahil marami nang nag-aantay na magturo. Kaya lahat kayo na nag-enma,
Be part. Kasama na kayo. Kasama kayo sa total quality management. Ang nagmamanage ng church ay tayo. Everyone is responsible for the quality of production. Kasi ayaw natin na mag-produce ng factory defect. O, di ba naalala nyo yung sasakyan? Anong sasakyan yun? Yung biglang umaandar? Oh, Montero noon. May factory defect, rene-recall. Kaya nga wag tayong magpro-produce din ng mga disciples na may factory defect. Parang may factory defect. Nabasa niyo ba isang nakakalungkot na balita noong siguro 2 weeks, 3 weeks ago? Ang linaw, siguro, ang linaw pa naman nung pagkalagay. Worship leader. Ginahasa yung anak, ginahasa yung estudyante ng asawa niyang teacher sa isang Christian school. Diba? Merong isa. Worship leader daw ulit ito. Scammer balot. Daming in-scam, milyon-milyon. Pero ang galing magsalita, ang galing mag-share. Yun yung sinasabi nating factory defect. Bakit hindi tayo magproproduce ng ganon? Bakit? Mula sa umpisa pa lang, tinuturo na natin ang tama. Amen! Kaya iniaayos natin lahat. Importante yung doktrinang tinuturo natin. Importante yung G7 ninyo. Importante yung maka-invite tayo ng mga kaluluwa. At napaka-importante yung lahat tayo ay tumututok. We are all part sa total quality management. Hindi lang sa salvation, kundi pati sa intentional discipleship. Ang intentional, ibig sabihin, pinag-iisipan talagang may goal tayo. Hindi yung, depende na kung sino umaten, pwede na. To siguro, okay na yan. Hindi tayo ganun. Intentional tayo, may sinusunod tayong vision. Amen? Yan. So yan, kasama tayo. So sa intentional discipleship, we want to produce effective and efficient servants of the Most High God. Effective. Ang ibig sabihin ng effective ay ginagawa kung ano ang tama. Ibig sabihin, epektibo ka. Kung may goal tayo at ginawa mo ang lahat ng, you accomplish the vision, you accomplish the goal, you're effective. Pero hindi pwedeng effective ka lang. Importante rin, efficient ka din. Kasi maaring effective ka, nagawa ko yung goal, sabi nung life group leader, nakapag-plant ako ng church, meron na kami ngayon. 2 years in the making, nakagastos kami ng mga 100,000 kasi syempre, mahal ang ganito, ganyan, ganyan. O at least, na-reach ko yung goal. Effective ba siya? Effective. Bakit? Nagawa niya yung goal to plant a church. Pero may isang life group leader. Nagawa niya yung goal, nakapag-plant ng church, 6 months. Ang gastos lang niya, sabihin natin 5,000, lahat-lahat na. Kontra sa 2 years at nakagastos ng 100,000, 6 months na nakagastos ng 5,000, sino ang efficient? Yung maliit ang gastos, maikli ang panahon, pero parehas na na-achieve yung goal. Kaya ang goal natin, hindi lang pati sa pagtuturo, kahit sa negosyo. Di ba, Brother Jude, kahit ang laki-laki ng income mo, yes, naka-income ako ng 1 million. Magkano yung gastos mo? 700,000. So, ang neto mo, 300 lang. Pero kung income ka, let's say kahit na 500 lang, pero maliit lang ang iyong nagastos dahil hindi ka nagbayad ng penalty, hindi ka nagbayad. Alisin natin yung mga excess na mga gastos. Kaya doon si Sister Bing talagang ingat na ingat sa kaperahan dahil alam niya na pera ng Diyos yan. At gusto niyang magamit yun sa tama. Okay. Kaya yun ang ibig sabihin natin ng efficient, using things properly. Okay, na hindi tayo nagsasayang ng pera, na ito lang muna, tapos benta na lang, o itapon natin, pagkatapos nagtapon-tapon ka lang.
So, iniisip natin maging sa ministry, we are efficient and effective. Gaya ni Jesus Christ. And then, number 3, sa total quality management and teamwork, total involvement. So ito dapat ang nakikita natin sa ating pamilya. We see ourselves as one body, isang family na nagtutulungan. Kaya walang inggitan, walang pasikatan, walang nagsasabing, oh, ilan na ang G7 mo, ilan na ang leaders mo, ako nakapag-produce na akong ganun. Walang ganunan. We are all together teamwork. Yan ang total. Yan ang kasama sa shalak. Hindi yung shalak, hindi yun. It is expanding yung buhay natin papasok sa ministry. Amen. That's why we have to have continuous advancement. So, sino pa, baka meron pang walang nakasasakupang life group sa inyo. Let us know. Para maipasok kayo sa isang life group kung saan kayo doon mag-grow. Doon ituturo ang tithes and offering. Doon ituturo ang tamang mga pananalita, doon sa life group. Kasi maliit-maliit na grupo lang yan. Okay? So, be part of the growing up, becoming mature in Christ until we all attain to the unity of the faith. Magkakaisa na tayo. End of the knowledge of the Son of God to a mature man, to the measure of the stature which belongs to the fullness of Christ. Ang sabi ng Ephesians 4:13, kailangan lahat tayo mag-mature at mag-grow. Amen. Mangyayari yan pag tayo nagtutulungan at we will all contribute to the success of the ministry. Para wala tayong may produce na factory defect. Kasi small group, nakita mo may sungay umut, ay, huwag ninyong konsentihin kaagad. Putulin ang sungay. Huwag yung binibigay kasi lumakalong, yumabang hanggang sa hirap ka na. I-deliver na. Nung una pa lang, i-disiplina lang sana. Ngayon, napasukan na ng spirito, kailangan mo na talagang i-deliverance yan. May spirito na nakapasok dahil sa kanyang So, yan po ang importance ng ating growing up in the group of 7. Yan. So, ang goal natin is 0. Basahin nga natin, anong goal natin? 0 defect. 0 waste. Walang iwanan. Tayo magtutulungan. And as leaders, sa ating mga leaders, we have to transfer the vision of Shalak. Kung may hawak kang isa o dalawa, i-transfer mo yung vision of Shalak. Use your tongue, kasi ang tongue natin, ang transfer, doon nagtatransfer sa ating bibig. Okay? The tongue is a tongue of fire. Anong sinusunog natin? Okay? So, in that sense, kailangan natin i-transfer or we sell our vision. Okay? So, for example, sa atin, kung may pastors, leaders, teachers, nagtuturo ng ENMA, meron kayong mga o kayo, ako din, pagdating ng araw, desire ko yan. That is a very noble desire na ikaw rin ay makapagbahagi ng salita ng Diyos. Ngayon, importanteng alamin natin na importante, malinaw dapat sa'yo ang vision ng church, vision ng ministry. Para sa ganun, may transfer mo sa ibang tao. Pag ikaw, sa tayo mga teachers, sinong teachers dito? Yan, mga teachers. Lahat ng klase ng teachers sa school, teachers ng basta nagtuturo ka, nagtiteach ka. Di ba? Pag nagtuturo ka, ang dami-daming mong tinuturuan, iba-iba ang utak nila, yung iba, baliktad pa ang utak. Tama? Kaya pag nagsasalita ka, huwag mong akalain na yung nasa utak mo ay parehas sa utak nila. Kaya nag-share ka ng tithing, giving, tapos nung nag-offering, apay. Kala, nagturo na ako niyan. Pero hindi nakita ang resulta. Bakit? Dahil iba't ibang utak ng tao.
Iba habang nag-prepare siya, nang-scam ito. Sige nga, ginagamit na naman. Ito kasama ito sa mga ito. Ginagamit lang ang ano para sa, di ba? Ang dami! Umiikot ang utak nila. Yung iba naman, yung labada ko, paano na naman kaya yung ano? Yung iba naman, ang sawa ko kagabi, naku, gano'n. Yung iba naman, naku, wala nang punctuation yung anak. Ang daming utak ninyo ngayon kung ano. Anong tumatakbo sa utak ng bawat isa. Pati sa life group yan. Ngayon, ikaw, your goal as a life group leader, your goal as a preacher, ang goal natin ay may transfer ang vision. Para sa ganon, parehas na tayo ng utak. Amen. Kaya we have to pray, intercede ng Holy Spirit ang kumilos para yung vision na binigay sa atin may transfer sa bawat isa sa inyo. Ano ang vision ng ating church? The vision to expand. Na lahat tayo ay pagdating ng araw may mga hawak-hawak na mga gawain sa iba't ibang barangay. Na nagkakapag-share tayo ng salita ng Diyos. Marami ang maliligtas. Amen! Yan yung vision. At kailangan malinaw. Ikaw na lang, ikaw ang binabayaran. Ibang utak naman yon. Kaya kailangan mo yung mga utak na yun, i-redirect mo patungo sa Panginoon. And we can only do that as we pray and serve and share the vision. At ito ang final verse natin, sa Shalak Anointing. Ang Shalak Anointing, nakita natin sa ating buhay. Ang Shalak Anointing sa ministry, paano mag-win ng souls, paano mag-grow ang church. At ang Shalak Anointing ay kasama ang wealth building. Amen. Anong sabi ng Deuteronomy 8:18? Anong sabi? Remember the Lord your God. Kasi ito, palabas na ang mga tao sa Egypt. Alam ng Diyos na payayamanin ang mga tao. Pero ano ang sabi ni Moses sa kanila? Remember the Lord your God. Bakit daw kailangan nating i-remember? Because it is He that gives you the power to get wealth. Para sa anong purpose? So that He will establish His covenant. Yung covenant blessing ni Abraham. Okay? That He sware unto your fathers until this day. Remember. Hindi niya sinabing, remember the Lord your God kasi siya ang nagbibigay sa inyo ng kayamanan. Yan ba? Ang Diyos ba ang nagbibigay ng kayamanan? Anong sabi? He gives you the power na kunin yung kayamanan. Ngayon sa New Testament, nasaan ang kayamanan? Nasa langit ba? Nasaan ang kayamanang hindi nauubos? Nasa langit at ibinigay na sa atin. Minana na natin yun. Pero para makita yung kayamanang hindi nauubos, we have to remember the Lord our God and we have to get that wealth na ibinigay na sa atin. Kung may 2 million ka sa BDO, hindi mo yun makukuha kung hindi ka pupunta doon. Hindi mo yun makukuha kung hindi ka magpipirma. Hindi mo yan makukuha kung wala kang gagawin. Kung nakaupo ka lang dyan, hindi maglalakad ang 2 million papunta sa'yo. Amen. So we have to remember the Lord your God, for it is He that So may dalawa tayong gagawin. Sa Shalak Anointing, may responsibilidad tayo. First is to remember. And second is to get. May tatlong ginawa ng Diyos. Siya ang nagbigay ng kapangyarihan. He gives the power to get wealth. Siya ang may ni-establish na covenant sa atin. Na siya ang nangako na pinagpala na tayo. So, para maging realidad ang Shalak, kailangan dalawang gagawin natin. Kailangan we will remember and kailangan we will get. So yung remember, sa area ng tithing, we remember every time na naghuhulog ka ng tithes, you remember the God that has give you that work. Amen. Sa offering, every time you offer to God, you are remembering Him.
every time na magtatanim ka, sinong manananom dito? Amen. Ako naniniwala at ako sa pagtatanim. Naniniwala kami sa pagtatanim. Naniniwala tayo sa principle of sowing and reaping. Sa tamang at sa maka-Diyos na prinsipyo. So nagtatanim din ako. Nagtatanim kami. We believe. And when we give our first fruits, ang unang bunga, lahat kasi yan ay nasa salita ng Diyos. Amen. Pero every time na maghulog tayo, kaya nga, 'di ba? Meron tayong declaration. Huwag niyo munang ilalagay ang offering niyo. Hawak-hawak ninyo, and we give the declaration. We speak to our tithes to go and be a blessing. We speak to the offering that God has blessed us, na may release sa magawa sa tama. We speak, hallelujah, as we remember the Lord our God. Kaya bago tayo nagbibigay, we declare blessings in our tithes and in our offering. Kung meron kayong tinatanim o tinataniman, okay, lahat ng ito, tandaan natin, no, lahat ng ito, hindi magiging effective kapag hindi kasama ang faith. Without faith, hindi pwedeng natatakot ka. Ako, nanakot na. Pag hindi kami tayo, natisira ang ganito, kaya ka nagbibigay, takot na takot ka. Hindi yun faith. At ayaw without faith, imposible na ma-please mo ang Diyos. Lahat ng ginagawa natin, if you offer, lahat ng nagbibigay sa building fund, lahat ng nagbibigay, nagple-pledge sa House of Prayer for All Nations, lahat ng nagbibigay sa missions offering, every time that you give, you do it by faith and love. Cheerfully, because God loves a cheerful giver. Kaya nagbibigay ka. Kasi you can love, you can give without loving, but you cannot love without giving. Pwede kang magbigay kasi natutukan ka. Okay na, sige na, bigay ko na to. Natutukan ka tinakot ka. Di ba? O kaya, nagbibigay ka, bigay ko to kasi pagka ito, yung suhol. Nagbibigay din pang suhol. Marami sa atin, dati, maari, hindi ko alam, pero sa iba, merong nagbibigay sila bilang suhol para mabigyan din at para bumango sa para mabigyan ng favor. But we give out of love and we give in faith. Amen? So yan ang attitude natin in giving. Okay? Bakit yun? At ang pangalawa, na gagawin natin, hindi lang tayo nagre-remember, nag-get tayo. Itong get na ito yung financial management. Si Brother Greje, nagbibigay ng oportunidad sa lahat ng available at interested na may skill to get the wealth. To work. Lahat ng trabaho natin, lahat ng negosyo natin, that is getting the wealth. At pag tayo nag-get, kailangan effective tayo at efficient tayo, hindi nasasayang ang perang gine-get nyo. Kasi nag-get kayo ng pera, trabaho, yung online worker na lagi kong binibigyan na example, trabaho, get ng wealth, yumaman nga. Pero eventually namatay. Dahil sa sakit, unti-unting, dahil sa violate niya ang temple of the Holy Spirit. So sa ating pag-get ng wealth at pagre-remember, always do not violate the temple, alagaan ninyo ang inyong katawan. Okay? So, yan. So, example ng ating remembering. Naalala niyo yung bakal, bato, semento, regalo, para sa karawan, di ba? Ginawa natin dito, ginawa natin sa Sapang, sa Santa Barbara. Dito, nakagain tayo ng cheque na 200, ba to? 200 plus to 295,575 yung cheque. May nakakita, sabi niya, bakit? Isakto na nating 300. Kaya yan, dinagdagan, ginawang 300. Pero yung cheque, sa Santa Barbara din, naka-raise kami ng more than 300.
para doon sa pastoral house dun sa third floor. So those are examples ng giving or remembering. We are not giving to Pastor Roland, but we are giving to God. May ambag kayo na semento, may ambag kayo pag nakikita ninyo ang building, pag nakikita nyo ang House of Prayer for All Nations, mable-bless kayo, alam nyo may part kayo doon, and the blessings will overflow. Amen. May isa kaming pastora na nakilala, hopefully, darating siya sa April 16. Siya siyang prayer intercessor na ang sweldo niya ay 300 plus thousand every month nung nasa corporate world siya. So, magaling siya, madiskarte to get that wealth. So, ang sweldo niya ay 300 plus thousand. Pero nung kinausap siya ng Lord, rinilis niya, nag-resign siya sa trabaho na yon to work full-time for the Lord. Ngayon, nung pinagawa niyang church building, ang gastos niya sa ilang milyon, siya lang lahat yun. Pero nangusap ang Lord sa kanya. Na pagpasok ng mga, pinagawa, walang testimony ang church members. Bakit? Pinagawa ni Pastora Miles, pinagawa ni Caston. Kaya ang sabi ng Lord, open the opportunity for the people to remember me by pledging and giving also. So ang ginawa nila ay nag-open ng opportunity for pledging, nag-pledge sila, at hanggang ngayon, nagpe-pledge ang mga members para they will take part in the blessing of building the church. Amen. So, yun, pagka tayo ay sama-sama at nagkakaisa, malayo ang ating mararating. Kung ilang milyon ang kailangan, ay mararating at ang kagandahan dumadaloy sa atin. Amen. So, ito rin, sa Banawang din, meron tayo, church building project din. Okay? At tingnan mo, ito ang, kaya nga encourage everyone. This is Psalms, grade 1 lang. Pero talagang nag-pledge siya. Meron siyang pledge sa building. Nakabigay na siya ng 150 pesos. So, we teach, let us teach our children to be part of what God is doing. Amen? Yan. Ito mga estudyante. Ito mga estudyante nag-aaral. Ito yung building project sa Banawang. Yan. Tinatayo ngayon. Ito. Okay. So, tingnan niyo. Kung meron tayo dito, meron din doon. Kagandahan doon. Hindi issue. Ito, Sister Lisa, sa ngayon wala siyang work. At yung kanyang husband ay nagtatrabaho. Hindi mo sabing, kaya siya nagbigay dahil ang yaman-yaman. Hindi, it's not that issue. It's an issue of being part of the building. Amen. At inipon nila yung mga tigbe-20 nila. At nung Brinake, nakalabas ng 6,000 pesos, nakalaan sa building, na kung tutusin, kailangan niyon para sa kanilang sariling gamit at pagkain. Pero hindi, alam nila, they are remembering the Lord. So lahat tayo, pag naging part, ito si nanay. Nanay yan, lola, na pero very happy sila na maging part ng building the kingdom of God. Okay? Yan. Nasaan na tayo? Pabalik na yata yun. Yan. So, marami tayong let us get the wealth. Maraming negosyo na pwedeng pasukan to add to the income. Hindi yun masama. Because that is part of getting the wealth. Amen? Ito, investment. Ito sa ibang naman. So, we daily experience the Shalak anointing. Hindi lang sa ating sarili, hindi lang sa ating pamilya, hindi lang sa church, in soul winning, pati in wealth building. We declare the Shalak anointing in our lives. So let us be part of building. Ang Benaya is God's builder. Sino ang Benaya dito? Benaya is God's builder. Si Benaya is isang warrior.
Very faithful at excellent warrior nung panahon ni David. Pero nung panahon ni Solomon, wala nang gera, naging pari siya, priest unto the Lord. He was called God, yung name niya is God's builder. Not only building the kingdom, nag-G7 tayo, lumalago, but building the church, building the house of prayer, building yung struktura na pinapagawa ng Diyos. So, before we end, we will end with this. Meron tayo sa buhay, alam ng mga accounting yan, assets and liabilities. Ano ang asset? Sa simple na kausapin, lahat ng pag-aari natin na nagdaragdag sa atin ng yaman. Asset yun. So for example, tong cellphone mo, asset ba yan o liability? Asset yan, kung dahil sa kaklik-klik mo, may binebenta kang sabon o kaya kung ano-ano, may pumapasok na pera. Asset yan, kung may sinesharean ka at dahil sa katetext mo, may naligtas. May naidadagdag sa'yo. Pero liability yan, kung scroll ka ng scroll, nakikipag-away ka pa sa Digong versus BBM versus kung ano-ano, nakikipag-chika ka, pero walang pumapasok na pera, kundi lumalabas ang pera. Bakit? Kailangan mo ng load. Kailangan mo ng sirang battery, nahulog, nawasak kailangan mo pambaganda ng cellphone. Basta ginagastusan mo, liability yan. Amen. Yung bahay ninyo, liability kung walang ipinapasok na pera, walang naipapasok na kaluluwa. Pero kung yung bahay mo, dahil sa bahay mo, let's say, gumawa ka ng bahay, tapos yung kabila, pinaparenta mo, may pinapasok na pera, asset yun. Pero kung lumalabas ang pera dahil sa tax, dahil sa ganito, gastos ka ng gastos ng pangpaganda, pero walang naliligtas sa bahay at walang hindi nagagamit for the kingdom of God, liability yon. Ngayon, kaya magaling tayo sa Panginoon. Nagkaroon tayo ng garage sale, tama? Mga damit na wala naman, nandyan lang. Pero ginawa nating pera. Kaya mga kapatid, pag may nakikita kayo dyan na suot-suot ng damit mo, magpasalamat ka. Dahil sa inyong dalawa, may naidagdag na pako. May naidagdag na, amen? Kahit 10 yan, 20 yung pinagbenta, okay lang, nakadagdag. Buti may bumili. Kasi kung hindi yan nabili, di wala kang naiambag. Hindi pa naging pera. Kaya we turn every liability into an asset. Ginawa mong asset yung damit na wala namang nakakakonsumo lang ng space o kaya lagi mong nilalabahan kasi ayaw mong tapos nagagastos ka ng sabon pero walang naiaambag. Pero ngayon, ginawa mong asset, naging pera, napunta sa building fund. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. That is part of kingdom building. Hallelujah. Turning your liability into an asset. Ito pa. Technique. Sino sa inyo, example lang ito, nagpaalam na ako kay Ruther. Kung makita nyo yan, nasa close-up, di ko lang kung nakikita ngayon, ay maraming tugudug, pimples. At syempre, pag ganyan ang mukha, liability. Bakit? Ang daming gastos. Cream, oil, sabon, kung ano-ano. Gumamit ka na lumala, tatambalin mo na naman. So, liability yun. Ginagastusan mo ang mukha mo. Sino sa inyo ang gumagastos sa inyong mukha? Alam niyo bang pwede niyong gawing asset ang inyong mukha? Gumamit kayo ng ating Cleopatra soap. Wow, di ba? Sino sa inyo na ang dami nang naibigay sa building fund? Madami na kayong Cleopatra. Pwede niyong i-change yun into a asset. Hindi yan edit. Pero nawala, kaya iharap ko sa inyo, nawala at nagtatanong, paano nangyari yan? May sabon ako, mura lang, nakatulong ka pa sa building. Di ba? So you turn your asset na lagi mong ginagastusan, kaya gamitin ninyo palagi
ang inyong tawag nito, Cleopatra soap. Magiging asset ang mukha ninyo. Magpapasok ng pera ang mukha na yan in Jesus' name. Marami rin tayong testimony sa MG soap na ginagamit ng Diyos. Dati, ang dami-dami niya yung sakit, kung ano-anong ginastos, hindi gumagaling. Nagpahid-pahid ng MG soap, gumaling. Dati, yung kanyang katawan ay liability. Dahil lumalabas ang pera, pa doktor, pa lahat ng gamot, isang maliit lang na tableta, ilang libo. Pero ngayon, dahil sa gumaling, anong nangyari? Pwede mo nang i-share at magiging asset na ang katawan mo. Na dati na ginagastusan mo at lumalabas ang pera, ngayon pumapasok na ang asset na yan. Pumapasok ang pera because you are now. Siyempre, magtatanong ang mga tao, alam nga namang bigay mo. Meron pa tayong at least ito, natural. Galing sa lupa, lahat ng ingredients, ginawa ng Diyos, natural. Pati yung ating soap, natural yan. Okay? For the glory of God. So, lahat ng yan, kasama sa Shalak anointing. Mula ngayon, when we walk in the Shalak anointing, do not kamat-kamat the money. Do not usil-usilan the money. Do not habol-habol the money. Anong sabi ng Psalms 23? Surely goodness and mercy shall follow you. Make the money kamat-kamat you. Oh? Kinakamat niya, pagod na, wala pa rin. But if you walk in the Shalak anointing, money will be running. Surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life. Para saan tayo yumayaman? Para sa kingdom. To build the kingdom. Dahil tandaan natin, wala tayong madadala sa tawon sa langit. Everything that we have belongs to God. Everything for the kingdom of God. So let us take part, maging intentional tayo sa discipleship, maging intentional din tayo to be part of the building, to be part of church building. Huwag nating isipin na pagdating ng panahon, bigla na lang lilitaw yan. Hindi. Intentional dapat tayo na sa pamamagitan ng ating kamay, lilitaw, tatayo ang building sa pamamagitan ng ating mga kamay. Because it is God that gives us the power to get well. Sa mga negosyante, the Shalak anointing be upon you. Sa lahat ng nagtatrabaho, the Shalak anointing be upon you. Sa lahat, akala mo, kwan lang ako, tawag nito, housewife lang. Anong lang? Ilan sa ito, housewife? Hindi lang, walang lang na housewife. Kung may pumapasok sa'yo, you are an asset in the kingdom of God. Amen? So, let us all stand. Sinong gustong patuloy na lumakad sa kanyang area? Ano yung area? Acceleration? I declare acceleration in our lives, restoration sa lahat ng ninakaw ng dyablo, sa lahat ng nawala sa atin over the years. In Jesus' name has been restored sa pangalan ni Jesus. And we walk in the area of expansion. Nag-e-expand. Hallelujah. Lumalawak ang ating lupain. Lumaawak ang ating area of influence. Lumalawak ang ating area ng pagsasambahan. And we will walk in the area of ascension. Paganda ng paganda, pabuti ng pabuti, payaman ng payaman. Hallelujah, in the kingdom of God, because we are blessed to be a blessing. Let us all rise. Hallelujah. Oh Lord, salamat Panginoong Diyos. Ikararashandararahaya. Thank you, Father. Thank you, Lord. Hallelujah. As we prepare for our offering, praise you, Jesus. Saan po yung nakalagay yung offering box? Flash na po yung ating declaration. So let us every time na ihulog natin ang ating dapat ihulog, we do it by faith. We speak. Kaya wag ninyong i-rush ang inyong offering o kaya Okay, you speak to your offering, you speak life. Hallelujah. At
we pray. Sino po ang magde-declare ngayon, brother, ng offering? Sound. Tayo po lahat ay sabay-sabay na i-declare po ang declaration natin ngayong umaga. Father, we realize that you are our source and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and offerings unto you this day as a token of our love and appreciation for you and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our lives. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself strong in our lives with your open windows of heaven blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches and glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think, spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are our tither and a giver, we also thank you for the rights and privilege you have given unto us to decree your words over our lives. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in my finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and giving back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall you cause them to be multiplied and returned unto us. From the north, south, east, and west, Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our lives. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and bring in the harvest of souls into the kingdom of God. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. Joy, where's your mic? Ayan, so bago po tayo mag-proceed sa praise and worship, tayo muna po ay mag-pray one to another. Ayan.
check sound. Sound check. Amen! Amen! Palakpakan naman po natin ng Diyos sa umagang ito. At sumigaw po tayo ng hallelujah! Ayan, at mag-smile po tayo sa ating mga katabi dahil, ayan, nagagalak po tayo, nakasama po natin ang ating mga kapatid sa umagang ito na magpupuri, magpapasalamat sa ating Diyos na buhay. Amen. Ayan, so sabi nga po sa Psalms 150 verse 6, that everything has breath. Praise the Lord. So purihin po natin ang ating Panginoong Jesus. Amen. Nalapit ko, Diyos, sa'yo aawi. Ika'y papurihan sa kalangitan. Mga labi ko, Diyos, sa'yo aawi. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay. Aking kamay itataas ka, pangalan mo'y luwalhati. Pagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Napakasaya. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galang na naramdaman. Pupurihin ka sa bawat tugtugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang ngalan mo magpakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Isisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahan ay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, ay dakila. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galak na naramdaman. Pupurihin ka sa bawat tugtugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang ngalan mo magpakailanman.
labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahan ay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, ay dakila. Labas na sa iyang magbigay papuri, labis na galak na naramdaman. Pupurihin ka sa bawat tugtugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang ngalan mo magpakailanman. Itataas ang ngalan mo magpakailanman. Itataas ang ngalan mo magpakailanman. Magpakailanman. Yes, yes, let's sing. Oh, how beautiful are you, Lord. Yes, Lord God. Yes, Lord. Hallelujah. We give you glory, Panginoon. Panginoon. Oh, how beautiful are you, Lord. It's your words. It's your words. It's your love. Oh, how glorious are you, Lord. It's your power. It was the cross That saved me and rescued me. Just a moment there set me free. Yes, Lord, I give you glory, glory. I give you glory, glory. I give you glory, glory. Jesus, I give you glory, glory. I give you glory, glory.
Yes, Lord, hallelujah. We give you glory, Panginoon. And we give you praise, O God. Sa umagang ito, Panginoon, naawitin namin, Lord God, ang kabutihan mo sa aming mga buhay. Truly, Lord God, that you are a good God, Panginoon. At yung goodness na yan, Lord God, ay patuloy na pinaparanas mo sa amin, Panginoon. Hallelujah. Sa umagang ito, pakinggan mo, Panginoon, ang aming awitin, Panginoon. Ang iyong kabutihan, ipaparinig namin sa kaaway na ikaw ay mabuting Diyos, O God. Ang grasya mo, Panginoon, ay sapat para sa iyong mga anak, O God. Hallelujah. Kabutihan ang nais mo, ibinigay mong buhay ay ganap at husto. Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Minsan pa po sabihin po natin sa Panginoon, yes, Lord, hallelujah. Pawang kabutihan ang nais mo, ibinigay mong buhay ay ganap at husto. Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Sabihin po natin, Diyos ng kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nang mamalim, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Diyos ng kagandahan ng kalooban mo, Diyos ang kagandahan ng kalooban mo, naglalarawan ng dakilang pag-ibig mo. Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Sabihin mo natin, Diyos ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Mabuti ang Diyos. Diyos ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Sing hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Thank you, Lord, hallelujah. Hallelujah,
katapusan, oh God. Yes, Lord, hindi ka nagmamaliw. Katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Sabihin po natin sa Panginoon, Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw. Katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Sabihin mo natin sa Panginoon, Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula, ikaw, Panginoon, at katapusan. Hindi ka nagmamaliw. Katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Father. Itataas namin ang ngalan mo, Panginoon, sa umagang ito, God. Yes. We worship you, Lord, in spirit and in truth, O God. Ngalan mo'y aawitan. O Diyos, ika'y aawitan.
po nating awitan, Panginoon. Sabihin po natin, I sing holy to your name. Hallelujah. Oh, hallelujah. So let us worship our Lord. Yes, hallelujah. I sing holy. I sing holy to your name. Oh Lord, holy to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing holy, for you are holy, O God. Sing holy to your name. Oh Lord, holy to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. For your name is great. For your name is great and greatly to be praised. For your name is great. For your name is great and greatly to be praised. Yes, Lord. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Panginoon, maraming salamat, Lord. Sa oras nito, Panginoon, na muli binigyan niyo kami, Panginoon, ng pagkakataon na mailapit sa iyo, makapagpuri, makapagpasalamat at makapanalangin, O Diyos. Kaya, Panginoon, sa oras nito, O God, patuloy po namin nilalapit, Panginoon, ang lahat ng family ng Christ Our Life Ministry International. Lord, hindi man po namin isa-isahin ang bawat isa, kilala niyo po, Panginoon. Kaya, Panginoon, sa oras na ito, kami po nagpapakumbaba, Panginoon, na dalangin po namin, iunat niyo ang iyong mapagpalang kamay sa bawat pamilya, Panginoon, ng mayroong karamdaman. Dalangin po, Panginoon, idaloy niyo ang bawat kagalingan, O Diyos. Lord, dalangin din namin, O Diyos, ang sinuman, Panginoon, ang nanghihina ng kanyang pananampalataya. Lord, sa oras na ito, dalangin po namin na patatagin niyo, Panginoon, upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok na yan sa kanilang buhay. At lalong-lalo na, Panginoon, dalangin ko, Panginoon, ang sinuman, Panginoon, na nakakaranas, Panginoon, ng kahirapan o yung financial problem, Panginoon. Lord, buksan niyo ang durungawan ng langit at ibuhos niyo ang pagpapala sa bawat isa at gawin niyong daluyan ng pagpapala, Panginoon. Kay Lord, marami pong salamat, Panginoon, sapagat alam po namin na ang lahat ng family sa Christ Our Life Ministry ay hindi niyo pababayaan, bagkus patuloy niyo silang pagpapalain at iingatan. Kay Lord, dalangin po namin ang bawat pamilya, Panginoon, na pagbuklorin niyo, Panginoon, at pagtibayin niyo ang kanilang pananampalataya na ang buong family ay sama-sama at magkaisa na magpurit magpasalamat sa iyo, O God. Sapagkat alam po namin ang lahat ng aming lakas ay galing po sa inyo. At anuman ang nasa amin ay galing sa inyo. Kaya dapat ka po naming papurihan at pasalamatan. Kaya Lord, maraming salamat sa mga buong family ng Christ Our Life. At salamat at ipapadaloy nyo ang kagalingan, kagalakan, pagpapala, Panginoon, sa bawat isa, Panginoon. At patuloy nyo, Panginoon, nakakatagpuin ang bawat pangangailangan ng bawat isa, spiritually, physically, financially, and emotionally. Maraming salamat, Panginoon, sa oras nito. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Yes, Lord God. Hallelujah. Lord, patuloy na din namin pong nilalapit, Panginoon, ang bawat ministry ng aming church, Panginoon, ang call. Yes, Lord God, bawat ministry po namin ay patuloy po namin tinataas ka sa bawat ginagawa po namin dahil ito po, Panginoon, ay para sa iyo, Panginoon. Lord, dalangin po namin ang bawat churches, Panginoon, sa mga lugar, sa mga barangay, Panginoon, na patuloy mong ginagamit upang makakilala pa,
mas lalong lumago ang mga tao, makarinig ng iyong salita, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, sa iyong mga pastors na inyong ginagamit, Panginoon, mga leaders, mga preachers, Panginoon, na siya pong naging daluyan ng iyong salita, Panginoon, na siya pong aming pagkain ng aming spiritual na buhay, Panginoon. At sila po ang ginagamit mo upang kayo po'y patuloy na makakilala pa sa iyo, patuloy na lumago ang aming spiritual na buhay, Panginoon. Maraming salamat. Dalangin po namin, mga pastors po namin, mga leaders po namin, na ikaw ang siya mag-ingat, mag-provide ng kanilang pangailangan, Panginoon. And maging sa mga members, Panginoon, ay Lord, salamat, Panginoon, dahil ikaw ang gumagabay at patuloy nag-feed ng iyong salita, Panginoon, upang kayo po'y lumago at patuloy na magtiwala at kumilos para sa iyong kaharian, Panginoon. Ganon din po, Panginoon, ang police ministry, Panginoon, sa bawat nagtuturo, Panginoon, preachers, Panginoon. Maraming salamat na patuloy mong ginagamit ang aming mga leaders upang makakilala ang mga kapulisan. Lord, na sila po ang sila po ang ginagamit mo upang maging maayos ang aming mga bayan, Panginoon, ang bawat bayan po, Panginoon. Lord, alam po namin na once na ang bawat pulis ay naging maayos at makadiyos, Lord, gagawin po nila ang lahat upang maging maayos ang isang bayan, Panginoon. Maging sa, Lord, children ministry, salamat sa mga kabataan na ginagamit mo, mga teachers, Panginoon, na ginagamit mo upang makapakinig ang bawat mga bata, Panginoon, sa murang edad pa lamang, Panginoon, ay nakapakinig na sila, nakakabasa na po sila at na-memorize na nila ang iyong salita, Panginoon. Dahil dito po nagsisimula ang paglago ng isang bata na once na may takot sa iyo, Panginoon, kilala ka nila bilang Diyos. Alam po namin na sila po'y tatayo, Panginoon, sila po'y lalago, Panginoon. At pagdating ng araw ay sila po ay gagamitin mo rin, Panginoon, upang makapag-share ng iyong salita, Panginoon. Salamat sa iyong salita na patuloy na kanilang na amin pong naririnig at napag-aaralan, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon, maging sa music ministry worship team, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa pag-provide mo, Panginoon, ng mga instrument pa, Panginoon, na gagamitin, Panginoon, sa pagpupuri sa iyo, Panginoon, to worship you, to praise you, Panginoon, maging sa mga tumatayo na worship leader, mga backups, Panginoon, mga musician na ginagamit mo upang sa ganun ay maging maayos, maging maganda pa, Panginoon, ang aming pagpupuri sa iyo, Panginoon. Dahil, Lord, ang buhay po namin ay awitan ka, itaas ka, mapapurihan ka, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Lord, maging sa mga life group po, Panginoon, ng bawat kabataan or mga lahat po ng membro, Panginoon, salamat po, Panginoon, na ito po ginagamit mo upang magpalakasan ng bawat isa, mga prayer meetings, Panginoon, sa bawat pamilya, bawat churches, bawat samahan, Panginoon, na ginagamit mo upang patuloy na magpalakasan ng bawat isa, Panginoon. At Lord, ginagamit mo ito, Panginoon, upang lumago rin ang bawat isa, Panginoon, sa pagkakilala sa iyo, Panginoon. Lord, lahat ng aming ministry, lahat ng aming ginagawa, Panginoon, ay ikaw lamang ang maging sentro nito. At hindi po tao, wala po kaming tinataas na ibang tao, Panginoon, kundi ikaw lamang, sa iyo lamang ang sentro, Panginoon. Dahil, Lord, wala na pong sasaya at gaganda sa isang ministry na ikaw ang siyang nadadakila, ikaw ang siyang naitataas, at kagalakan namin ang pagsilbihan ka, Panginoon. Muli, Panginoon, maraming salamat, O Diyos. Pinupuri ka namin, tinataas, pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Praise God po. Ayan, so darako naman po tayo sa testimony. Ayan, so sino pong pinagpala ng ating Panginoong Jesus? Amen. Ayan, so ang lahat po ng amen ay pwede po bang umistep dito sa harap at mag-testimony? Ayan, sino pong gusto mag-testimony? Ayan, so ako po muna. Okay. Ang ite-testimony ko po ay napapasalamat po ako sa Panginoon dahil patuloy niyo po akong ginagamit dito po sa music team na tas naging MC pa po ako. Nung una po kasi talagang glory to God po, tas talagang kinakabahan po kasi ako talaga nung
nung talagang, nung Sabado po, tinatanong-tanong ko po si Mama, anong sasabihin ko sa anong gagawin ko pag ganito, ganyan, ganon po. So, grabe kinakabahan po talaga yung katawan ko na, anong gagawin ko, baka mapapahiya ako, baka di ko anong sasabihin ko dito sa harap. Ganon po yung atake ko nung atake. Tapos po, dito din po, nagulat po ako kasi nga, kahapon po talagang, ang practice po daw kasi ng Nilongbot is dito po sa Sapang. Tapos nung nagpa-practice na po ako, during practice po na, sabi ni Ate Jo, sama mo na lang din ako, ikaw na yung kakanta sa praise, sabi niya. Gumanon ako eh. Ay, sige po, ganon. Like, kasi po, sige, Ate Jo din po kasi yung, ang tawag dito, yung sa akin na, sumama ka, magkumanta ka, parang nag-aya sa akin po dati, inaya niya po ako dati. Nag-encourage. Ayan, siya din po kasi yung, nag-aya po sa akin nung, parang last year po ata yun, pero hindi po ako kasi, hindi ko din alam kung bakit. Pero kasi kinakabahan pa po ako noon. Hindi pa ako fully committed na umano sa harap kasi nga gusto ko doon muna ako sa comfort zone ko, parang dito muna ako. Ganon yung iniisip ko. Ayan. So pero glory to God. Ayan. Nandito na po ako sa harap. Sa harap ninyo. Ayun po, praise God po. So, sino po pong, gustong mag-testimony dyan po sa taas? Maxine? Let's go, Maxine! Let's go! Palakpan pa natin ang buhay ni Maxine. Yes. So, nagpapasalamat din po ako kay Lord kasi sa March 29, after lahat po ng hirap, pagod, puyat, bawing-bawi po sa March 29 po sa Sabado po. Graduation na po namin yan. So, talagang masaya-masaya po ako kasi witness po si Lord sa mga paghihirap po na talagang may iyak ka na lang talaga sa sobrang pagod, pressure yan. And nagpapasalamat din po ako kasi yung sa lahat po, yung mga kabataan doon, mas nagiging pa sila, active po, ganyan. And papasabi po ko sa life group po sa lahat, yun po. So nagkaroon na po kami ng life group sa lahat every Sunday po, 7:30. Yun. So, glory to God po. Yes, glory to God. Ayan. So, sino pa pong gusto mag-testimony? And the announcements po? May announcement po ba? Okay, sino pong gusto mag-testimony? Sino pa po? Hallelujah! Sino pong gusto mag-testimony? Parang, si Kuya, sa akin. Parang masaya to Ayan, so ang ganda-ganda ng style ni Joy. So ayun po, nagpapasalamat din po ako sa Panginoon dahil natapos na po ang sa isang subject ko din po, natapos na kami na masyente. And thank you, shout out kay Sister Ressie na nagtyaga. Ayan, siya po ang pasyente ko nung last. And kahapon may isa pa po kaming tatapusin, which is ang prosthetics po namin. Medyo challenging po siya kahapon, talagang from 10 a.m. to 4 p.m. nakatayo at yung chine-check po namin yung pasyente namin kasi yung hindi ko maipasok kasi ang ginagawa po, yung isang patient po namin ay walang mata. Yung natanggal na yung eyeball niya. And ang gagawin po namin doon ay syempre to check and gagawan siya ng prosthetic eye. Kung sa ngipin, may pustiso. Sa mata din, may artificial eye. So, gagawin po namin para hindi siya
pikit, parang normal lang pag makita mo, as in may mata po siya. So yun po yung ginagawa po namin ngayon. And yung kamay ko, syempre hawak ko yung injection and ano ko yung sa ay nung ano, tay, konting pasensya na lang ha, sabihin niyo lang po kung masakit na gano'n. So grabe po yung ano, yung last minute, parang 10 minutes na lang yung time namin bago po kasi andun yung doktora naming professor. So 10 minutes, dun ko na naggamay kung paano ko isi-shape and paano ko yun, yung sa eye po niya. And after that, grabe po yung joy in my heart din kasi last minute natapos po kami pero hindi pa po totally tapos yun and tuloy-tuloy pa po yun and provision din ng Panginoon yun kasi mahirap maghanap ng pasyente po, di ba? Hindi bihira lang tayo makakita ng wala ng mata. So, mahirap makakita ng pasyente pong ganun, but pinrovide po ng Panginoon ulit yun. And nagpapasalamat din po kami kasi, tawag dito, yung tatay na yun is very, grabe yung pasyente. Pasensya po niya sa time kasi matagal po talaga yung proseso po nun. And madaming proseso. And ayun po, yun yung isa sa pinagpapasalamat ko din sa Lord. And sabi ko nga, Lord, I will do yung pinapagawa mo sa akin sa ministry, but help me sa area ng aking studies kasi hindi ako pwedeng full-time sa studies ko kasi may ministry. Kaya kailangan po, dapat ministry muna. And sabi ko, Lord, ikaw na bahala sa studies ko kasi kung pipiliin ko talaga yung sa studies, okay, pabor siya sa akin kasi yung full-time ko andoon po and talagang matututukan ko siya and hindi pa ako wala akong mamimiss na but sabi ko kung naman bibitawan ko naman yung aking ministry, anong purpose ko dito sa mundo? So ang sa akin dito ng Panginoon ay walang eternal value kapag puro lang ang ginagawa natin. Focus tayo sa mga bagay sa mundong ito. But pag in-honor natin ang Panginoon, may pagkain. But inuna natin ang ating Panginoon. So, andun po yung provision ng ginaganon nila yung pagkain sa akin. Yung provision ng Panginoon. Ate Chat naman Ayan na naman yung paalmusal. Nagpapasalamat din po pala kami kasi every Sunday may almusal po ang music team. Palakpakan naman po natin din si Ate Chat and Kuya Darbs kasi po hindi po kami nagugutom. Ngayon lang na-late po sila. So yun lang po, announcement na rin po yung sa Saturday. I-announce po nila at Tita Arlene. Tiyatawagan ko po si Tita Arlene. Napaka-jolly naman ng ating MC na si Shikay. Salamat sa buhay mo. O, di ba, marami na tayong mga nag-a-arise na mga teachers, mga MC, na mga susunod na generation. Praise God. Okay po, update lang po. Sa Sabado na ang ating Grand Fellowship, si CPIMI. Napakabilis po ng panahon. Bago yan, yung March 28, Friday yon, it's gonna be Pastors, Leaders, and Workers Convention. So 2 araw yun actually, yung ating event for this week. March 28, Friday, Convention ng mga Leaders, Pastors, and Workers. Mag-start ng 9 a.m. kung hindi ako nagkamali onwards. Meron ng mga sinend si Casey sa GC na mga program po natin. And of course, sa Sabado na po, March 29 ang ating CCPI-MI Grand Fellowship. Kasama natin mga taga La Carlota, Iloilo, kasi national po ito. So, venue again will be, saan po tayo? Baka may mawala, sa Sabado. Inner tayo, no Sabado, Agagi? CB Mall po, si Casey ay nag-drop din sa ating mga, kung dapat lagi tayo nakakonect sa GC, yung mga parking areas na possible sa CB Mall, sa DBP, doon sa may BPI, plus sa SM. Sa SM kasi tatawid ka lang. Okay po? 2 yata doon yung parang looks like libre. But for CB Mall and
SM parking area, meron pong bayad yon. So, we will commence, mag-start tayo ng alas 8. Okay po? So, tignan natin sa GC, mga kapatid, ang ating mga kaganapan. As of today, nakita ko sa listahan ng Calm Classroom, we have 132 for Christ Our Life Ministries. Let us pray kasi ang goal po natin, 200. Ang nilista po ng Calm with listahan ng NWOB na expected attendees ay 200. Nasa 132 na po tayo. So, meron pa tayong ilang araw mula ngayon na i-invite pa sa mga kapamilya po natin ang ating Grand Fellowship. Gusto kong i-clarify kay Casey later, agagi undengel tayo, kasi may 100 the registration fee is not for food, aliwan para kaanan tayo man. So, gusto kong maliwanagan kung allowed na magdala tayo ng baon kasi ang sistema po natin sa Grand Fellowship is potluck. Pero I heard, hindi pwedeng bumili from the outside ng CB Mall at dadalhin sa loob. Pero agkuantad Sara, may balon tayo. Kasi part of their promotion yon, syempre sa loob ka bibili. Pero hindi ko alam yung mga manggagaling sa bahay na plano nating dalhing baon na dadalhin sa loob. So, kausapin ko si Casey later pag nakita ko siya. Amay manlapot abong tayo, di ba potluck ang usapan, manluto tayo. Sige, may gagawin tayo eating fellowship tayo dya, awitin dya. Kung ano, i-check da, parang yun, may kainan na tayo sa likuran. Okay po, so alas 8 tayo, sa Sabado, huwag nating kalilimutan. ENMA starts today after the service sa PANG with Pastora Zenny, lesson 1. So may estudyante tayo na batch 3, mostly life group ni Pastora Zenny. Mag-start po tayo after the service with lesson 1, level 1. Okay po. Banawang, level 9 sila. Lesson 8, level 1 sila mamaya. With the Nilumbot, nasaan na sila? Tapos na sila sa level 1. Ate Jo, tapos na kayo? Magle-level 2 na. Okay po. Mga kaganapan, updates po para alam natin yung nangyayari. Okay? Today, yung mga binigyan po natin ng 3 Sundays ago, ito po yung sinasabi natin kasi pangkalahatang attendance or number of delegates yung nasa GC. May babagami in release me at saray per local church leaders 3 Sundays ago. So yung nandoon sa GC, ilang beses po kaming nag-announce na ilipat dito. For purposes, kasi ang target po natin sa Grand Fellowship, 1,000 to 1,200. Latest po, 825 na po tayo. So sabihin mo na we can reach 1,000 or 1,200. Trabaho na National Women of Blessing niya kasi gawa miso pre-registration para mas madaling i-facilitate. So for the local church leaders na kumuha po ng ganitong form, so di ba naka-classify dyan, name of church, address, name of pastor, registration, delegates. So yung delegates na classify siya as men, women, youth, and children. Ang may bayad, 7-year-old above ang may registration fee. So itatapat natin doon, tapos ilalagay natin paid. Pero may update ako from Pastora Rhea kagabi kasi nag-convo kami. Ipapadala kay Ate Casey ngayon yung ticket ng raffle ticket ng Calm. Isulat po natin sa opposite yung raffle ticket. Halimbawa dito, isang delegate from Villa, gawa na Villaya isasubmit na. Ang in charge dito is our local WOB directress who is Pastora Grace. Natantangga po si Kato, we might as well, andito ba si Pastora, Sister Resi? Andyan sa taas? Ibigay natin kay Sister Resi, and then siya na lang mag-turn over kay Pastora Grace. Pero we need to write, antayin natin yung raffle ticket kasi isusulat natin opposite the name, yung raffle ticket number. Pian no siya pa so na-draw later on, maganon nanang. And for facilitation, magano so on our part, tano 1,000 plus at demand tayo ya amin man submit. That's the purpose bakit mayroon po tayong pre-registration. Tano i-submit la natin, medyo bawas la later on, at sara may on the spot yaman submit. Now talking of raffle tickets, isa pang pahabol na announcement which I did sa GC kagabi, bawat local church, so isa sa Sapang, isa sa Villa, isa sa Nilumbot, Ventinilla, lahat ng local churches natin, magbibigay po tayo ng worth 500
above na raffle prize. So no samplura to include house church. So call samplura ya raffle prizes. So iter tayo. Untan mat sugawa na saray arom niya CCPIMI churches. So yan po ang ating mga updates as far as our Grand Fellowship is concerned. So yun lamang po, unless meron tayong mga karagdagan, ahead of time na po natin yung mga in charge po sa listahan, yung ating mga payments ng registration fee po. Okay po? Huwag nating ilagay ng paid pag hindi nakabayad at hindi siguro ma-issue muna yung raffle ticket. Ano po? Everybody will be given. Lahat ng attendees, basta nagbayad ng registration fee, mayroon po tayong raffle ticket to that effect. So, tandaan po natin, mag-usap-usap tayo, how do we get to CB Mall pagdating ng Sabado? May target time na matatapos doon kaya parang 8-something, 8:10 igaputila, so 8 o'clock on the dot, sana andun na po tayo lahat. Okay po, so magandang umaga, yan po ang ating mga update sa ating mga announcements. God bless. Okay, praise the Lord po. So darako na po tayo sa closing prayer. Kaya tawagan ko po si Kuya Joel upang mag-pray sa closing prayer. Tumayo po tayong lahat. Yun, tumayo po tayong lahat at tayo yung magpo-closing prayer na po. Yes, Lord, hallelujah, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon. At muli, Panginoon, ay kami po ay nakapagpuri, nakapagpasalamat sa iyo, Panginoon. At nakapagpakinig, Panginoon, ng iyong salita. Dalangin po namin, Panginoon, sa buong linggo, Panginoon, na muli, Panginoon, ay samahan po kami sa anuman, Panginoon, ang aming ginagawa. Kayo po, Panginoon, siyang manguna sa bawat isa po sa amin, Panginoon, maging sa aming family, Panginoon. Dalangin din po namin, Panginoon, sa buong linggo, Panginoon, na ang protection mo po, Panginoon, ang siyang manguna sa bawat isa po sa amin, Panginoon. Ikaw lang ang aming tinataas sa oras na ito, sa pangalan po ni Jesus. Amen. Ayan, kamayan po natin ang bawat isa. Amen. Yay! Ay, sorry po. Meron pa yan, kuya? Check. So may binibenta po si Kuya RJ na ice cream. Kung gusto niyo pong bumili, ayan, bili na po kayo, 20 pesos lang. Iba't iba pong flavor. Nagpapakumbaba sa'yo, O Jesus. May talang awitin. Grabe, what a night. I feel so ganda. My skin